I have with me some complainants na nagreklamo na nalugi ng 10 million, may nalugi ng 50 million pesos. Dahil sa pagiging kawatan ninyo dyan sa FDA. Mga malalaking kumpanya na pinapaboran po ng FDA na talagang gustong-gusto mapatay itong maliliit na kumpanya. Dahil ito maliliit na kumpanya, maliit sila, mura yung kanilang produkto. They're trying to compete with the big guys, and the only way to compete is to offer cheap, quality priced medicine. So ngayon, nakikita ng malalaking kumpanya na malulugi sila, so they have to kill this small guy. And how are they gonna do that? FDA. Corrupt people in the FDA. Regarding po dyan, yun nga po, wala kaming proseso na ganon. If ever po yan, talagang ganyan ang ginagawa. Open po opisina ko 24/7, sir. Sabihin niyo po sa akin, complain niyo.